Barangay Pangpang Palapag to Rawis, Barangay Rawis, Lawang. Ito yung biyaheng Bangkang de Motor. Itong biyahe ito ay 50 pesos ang pamasahe galing Pangpang papuntang Rawis. Yung iba rito pupunta lang Lapit Bayan o kaya ay sa Katarman, capital town of Northern Samar, at yung iba naman ay katulad ko biyaheng papuntang Siyudad, Maynila. Rawis din ito. Na-overtake ka namin. Overtake sa Lanang Channel papuntang Rawis. Guys, this is all about morning Sunday October 13, 2019. Po ang pampasahirong Bangkang de Motor. Overtake sa biyahe. Okay, thank you guys. Please don't forget to subscribe. This is your host, Ed Girano.